What's up mga kateks? Good morning! So, ang vlog natin ngayon ay kung paano tayo makakarating sa isa sa pinakamagandang bahay bakasyonan na pwede mong gamitin pag nagawi ka dito sa Naga City. Yes, mayroon tayo niyan dito. Ang pangalan niya ay Farmville Homestay. At ito ay matatagpuan natin sa Barangay San Felipe, Naga City. So ipapakita ko dito sa video ito na kung paano tayo makakarating doon sa lugar ng Farmville. So dyan sa video makikita natin na sa Magsaysay Avenue tayo at binabaybay natin yung daan ng Magsaysay Avenue sa Naga City. So kung galing kayo saan man parte, yan, galing tayo dyan sa may rotunda. So papunta tayo sa may Piña Francia Church. So basta diretso lang kayo pag galing kayo ng rotunda. Ang pinaka landmark natin ay yung Piña Francia Church. So tingnan muna natin yung kalsada dito sa Magsaysay Avenue. Let's go! Sa rumbanggi, sa higdaan, nagkadango. So ayan, kitang-kita natin. Nandyan na tayo sa may tapat ng Villa Caceres Hotel. Yan yung pinakamalaking hotel dyan sa may Magsaysay Avenue. At pinakauna na rin siguro. So diretso lang. Kompleto na dyan sa Magsaysay Avenue. Ayan o, tingnan nyo, nakikita nyo yung letter M sa itaas. Ibig sabihin yan, Magsaysay. Hindi, Macdo yan dyan sa Magsaysay. Ayan o, kitang-kita na ang M. Pwede rin naman kasing sabihin Magsaysay yan o. Ayan, tapos pag nakikita na niya yung pinakamataas na hotel dyan, yan yung UMA. So yan, kumanan tayo pagdating doon sa crossing at yan nakita-kita na ang Piña Francia Church. So dire-diretso lang tayo dyan, siguro mga more or less 1 to 1.5 kilometers. May papasok dyan sa left side. Yang kalsada, papasok tayo dyan sa left side. Dyan sa may una-unahan pa. Ayan, malapit na dyan. Dyan sa may kahoy na yan, sa tapat niya, no, makikita niyo yung logo ng isang malaking food chain na original dito sa Bicol. Yan, yan, makikita niyo yan. Make it bigs. Bigyan naman dyan bigs. So yan yung factory ng bigs dyan sa Magsaysay. So diretso lang, malapit na tayo sa Farmville Homestay of Naga City. Ano lang siya dyan, siguro mga 50 meters lang from the main road of San Felipe, Naga City. Yan na, malapit na. Nasa may right side siya. Right side. Diyan sa may tapat niya mga sasakyan niya. Kung nakikita niyo yung arrow,